Yo, yeah. Para ni sa tanang mga dipulog no. Yeah. Hope you like it, yeah. Yeah. Woo! Mac music! Yeah! Sonata from the barrio! Whoa! Come on, let's go! Yo! It's a place where I came from. Nakadaghanan, beautiful ug handsome. Usan ako, joke ra. Dala tinuod, ayaw lang po katawa. Ako ni siyang i-share sa inyo about sa kong syudad nga perti ka limpyo, perti ka hapsay, walay gubot bay. Nga aman gani away nga ginagmay. Yo, dili polluted among air, friskong hangin imo ang ma-inhale. Ang mga tawo, mga respetado, inubanan sa pag-alagad sa among gobyerno. Pabantay-bantay sa 1, 2, 3 nga ordinansa ka na siya likayi. Ang paglabay sa basura bisan asa nga lugar, inanami sa amo ang syudad mag-akatar. Yo, alina sa Dipolog City, sa gitawag na Orchid City. It's a place so wonderful, clean and green, so beautiful. Alina sa Dipolog City, sa amo ang peaceful city. Ang syudad nga pinakahapsay, may makalupig sa ako ang syudad bay. Yo, alina, itur na puti ka dito sa Boulevard, mga untag timpura, fishball, kikyam, siomay o balot. Di angay mabalaka kay walay mamumuot. Kung gusto po dag adventure at tutas linabupik, syarong di mamaol ang imo ang tiil, agi ukinaka sa hagdanan sa buntod nga perting taasa. Yo, medyo init ang panahon sa Songkilaw Falls na puti ka dalon. Presko nga tubig ikan sa kinaiyahan, maligo tahan tod nga kita masumhan. O gusto dagat at tuta sa galas, mag-sunbeating, magdula o balas. Hi guys, good afternoon. It's already 2 p.m. na, and it's time for us to take our lunch guys. So yung gagawin ko ngayon is magluluto ako ng beef loaf. Mag-ano pa lang ako, tawag doon, luluto ng ulam, which is, so ganito ako mag-ano guys, magluto ng beef loaf. Diba kasi hirap niyan ilabas. Ang tendency is madideform siya, so ginaganyan ko siya. Huwag nyo tong gayahin. This is just my own ano guys, paano ako magluluto ng beef loaf. Oh my god, ganyan, tapos ganyan, wala na siya, buksan dito sa taas, buksan ko dito sa ubos. Ganyan ako magluluto, and then hihiwain ko na siya guys. Ganyan, manananghalian pa lang ako, late na kasi bigla akong nagutom. Yeah, lutuin muna natin to dun sa kusina guys. And sasamok muna ako ng kanin from our rice cooker para mabugnaw siya guys. Ayan, para pagkaluto ng ating ulam is habhab na ta. So ayan, nakukakaon, pasensya na. Karon guys, ato ta sa atong dapuga, sa among dapugan, magluto taog beef loaf. So nanatong mantika guys, ako lang gipainit, and later lulutuin na natin siya yung ano natin, beef loaf. Eating. Let's eat with Kian. Smile lang ga. Hi. Kanta guys. Kanta guys. Kaban ako si Kian. Wala na tulog. Hirap. Hirap tong tablet. Kahit mainit at mahangin,
pa rin. Wow, ang daming likes. New Sunsilk now with 5 flower essences for 5 times smoother and fragrant hair. Boom, put that. Boom, boom, put that, put that. Boom, alis. Boom, boom, it's in the bed. Ay! Try 2-in-1 black and white. May papaya whitening at SP para sa ayaw. Umitim. 2-in-1 black and white. Have you tried our new dark mark correcting deodorant? Hi guys, so ngayon isagawa ako ng DIY unan made with this recycled plastics from chicheria, mga kung ano-ano. Yung mga balot ng mga pagkain like piatos, mga ganon-ganon. Dapat mo siyang i-recycle, gawin mo siyang DIY unan guys. And yeah, ikakat mo lang siya ng parang ganito. Ayan. Tapos, gumawa ka ng something, tatahiin mo lang naman, hindi naman kailangan ng makina guys, para makagawa ng ganitong unan. So, all you have to do is a needle at saka yung, yung tanod, ng tanod. And gagawa ka ng ganito. Ilalagay mo lang yung mga kinat mo ng mga dyan, tsaka tatahiin mo, i-close mo yan siya dyan at meron ka ng unan. So, gagawin ko lang to guys, and mamaya is ko sa inyo guys, papakita ko sa inyo yung kinalapasan ng ginawa kong DIY unan. So guys, tapos ko na ginawa yung DIY unan ko. Well anyway guys, yun is project to sa ako Eldes, si Kian, project to niya. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung resulta ng ginawa ko. Pinapatuyo ko muna siya doon kasi in-spray ko siya guys ng paint. Nagyan ko siya ng mga design which is field kasi medyo merong mga design doon na hindi perfect. And yeah, medyo ngayon guys is binago ko kagabi ko siya ginawa yung setup ng kwarto ko. So, dati itong sofa na to is dito siya yung sofa ko, and then yung mga ito dyan pa rin naman siya, pero ito yung mga itong mga nakatupi na mga dyan guys is doon siya nakatago. Ngayon is nilagay ko dyan, so siguro yan yung magiging background natin ulit kasi doon doon kasi yung background ko yung may ganyan na dyan, diba guys, as you can see naman sa mga video ko is yan, yung na yan is yung backdrop ko, pero ngayon medyo binago ko dito na yung ko guys, yung sa may sofa, yung ko, yung new background ko ngayon guys. So kasi binago ko yung setup, and then kababago ko lang din tapos yung finilm ko na guys, review ng isang product, tinatapos ko siya ngayon. And yeah, andito po yung ring light ko. Yan. Diyan siya. Siya magiging ilaw ng tahanan. Diyan. So, yeah. Tulog pa tong isa Yan. Kaya walay sinamukan. Tulog ka lang dyan, bibi ko So, medyo relax muna tayo. Gusto kong pumunta ng city ngayon. Sana. Pero, hapon na at walang maiwan itong bugoy. Kaya, baka later pa ako pupunta guys, pagdadating si mama. Di pa umalis pa kasi si mama